guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another sliding invitation layout na naman ang ipapakita ko sa inyo. And this time, ang color motif natin ay light blue and old rose. So gusto ko muna mag-thank you kay ma'am dahil nagtiwala sila sa akin sa nagpagawa ng kanilang sliding invitation layout. So again, thank you so much. So ang motif natin ngayon ay light blue and old rose. So kung gusto ninyo ng ganitong motif para sa inyong sliding invitation, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email nandyan sa description box or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So, ayan, makikita nyo din dito sa aking videos na ipapakita or sa mga recordings ko na ang ginawa kong bride and groom na nandoon sa pinakaharap ay yung mismong picture ni bride and groom dahil yun yung request nila. So, ayan, makikita nyo din dito ang pinagkaiba doon sa mga ginagawa kong ibang layout. So, ayun, ang ginamit ko dito ay yung mismong picture ni bride and groom. So, ayan, ipapakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layout na may color motif na light blue and old rose.
naipakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layout na may color motif na light blue and old rose. So again, thank you so much ma'am for trusting me at sa akin kayo nagpagawa ng inyong sliding invitation layout. So again, thank you so much. And kayo naman na nanonood, so kung gusto ninyo ng ganitong color motif para sa inyong sliding invitation, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email, nandyan sa description box, or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So, ayan, sana nagustuhan ninyo yung ating layout ngayon. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yun ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!